Alay, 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 alay. Ang anak ng tao idapat na inti ng pokat itas upang lahat ay malita. Halleluya. A ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo. Lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umihip ang hangin kung saan ibig at narinig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nang galing at kung saan naparoon. Gayun din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Paano pong mangyayari ito? Tanong ni Nicodemo. Sumagot si Jesus, Guru pa naman kayo ng Israel at hindi ninyo naunawaan ang mga bagay na ito. Tandaan ninyo ang aming, na, ang, ang aming nalalaman ang sinasabi namin at ang aming nasaksihan ang pinatotohanan namin. Ngunit hindi ninyo tinatanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa, sa, sa sanlibotang ito, paan ninyo paniniwalaan kung ang sabihin ko'y tungkol sa mga bagay sa langit? Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit ang anak ng tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang. Gayun din namin kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magsiupo muna ang lahat. sa atin pong ebanghelyo, si Nicodemo ay nakikipag-usap kay Jesus. At maganda no yung kanilang pag-uusap sa nagtatanong dahil gusto niyang matuto. Nung misa may mga nagtatanong na pareseya at iskriba kay Jesus, tinatanong siya dahil gusto nilang siluin si Jesus. Nabibigyan ng tanong at maghahanap ng pwede niyang isagot na mali. Pero si Nicodemo, sa kanyang pagtatanong at pakikipag-usap kay Jesus, hinahayaan niya na ang sarili niya ay matuto kay Jesus. Ang gandang imbitasyon din po ito sa atin bilang mga Kristiyano at mga deboto na mahal na pong Jesus na sareno na patuloy tayong makinig at matuto kay Jesus. Kung paanong si Nicodemo ay nakikinig kay Jesus, Hinahayaan niya na hubugin ni Jesus ang kanyang puso at isipan. Para maganda rin sa atin bilang mga disipulo ngayon ni Jesus. Mga tagasunod ni Jesus na makinig sa Kanya, matuto sa Kanya, at hayaan din natin ang mga aral at turo ni Jesus ang humubog sa puso natin. Siguro, ito 'yung mas kailangan nating bigyang pansin sa ating buhay bilang Kristiyano. Nahayaan natin na ang salita ng Diyos ang humubog sa atin. Maging bukas sa pakikinig sa salita ng Diyos. Maging bukas sa pakikinig kay Jesus. Pwede kasi minsan pagkaharap natin ng Diyos, sinasabi natin, Lord, alam ko na 'yan eh. Lord, napakinggan ko na 'yan eh. Lord, nabasa ko na yan eh. Pero, kung ganun ang isip natin, paano tayo tuturuan ni Jesus kung sarado ang isip natin at lagi natin sinasabi, alam ko na yan eh, narinig ko na yan eh, ganito lang yan eh. Sa pagharap natin kay Jesus, dala ang pagpapakumbaba handa tayong hubugin ni Jesus. At hindi, na, hindi ba gano'n naman, kung ang isang tao ay teachable o pwedeng turuan, lagi niyang hinahanap, may bago ba akong, at may bago akong matututunan dito lagi. At sana sa buhay natin bilang Kristiyano, we are teachable by God. Si Jesus, si na gumagabay sa atin. san sa Ebanghelyo, may mga teaching moments din siya sa kanyang mga alagad. At para din sa atin, sana bukas din ang isip natin, tulad ni Nicodemo, na hubugin ng salita ng Diyos. May marinig, may masumpungang bago. maganda sa ating pagdiriwang ng Pasko, ng itong panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, na ang sinusundan natin ay ang Panginoong muling nabuhay. Siya na nagtuturo sa atin, siya na gumagabay sa atin, siya na, na, na ating pag-asa. Kaya maganda rin na yung ating kalooban, no? ay hubugin din natin sa ating pagsunod sa Kanya. Hindi lang tayo sumusunod sa Kanya, pero dahil sa pagsunod natin kay Jesus, ang kalooban natin, ang buhay natin, ay nahuhubog at nababago. Doon nakikita ang paglago natin bilang Kristiyano. Doon nakikita ang paglago natin bilang nananampalataya at nanalig kay Jesus. At asamin natin ang paglago na ito. Ang paglago sa kabutihan ng Diyos. Ang paglago natin sa karunungan ng Diyos. Dahil handa tayong turuan ni Jesus. Amen.